Hello guys, so nandito ako sa loob ng restaurant ng aking in-law. So they decorated this for Halloween. Actually next week baka tanggalin na nila. Kaya ginawan ko siya ng video for all of you. At papakita ko ayan. So makikita nyo, may mga decoration talaga. And I will give you a short video kung ano ang nasa loob nito. Yeah, Claudia? Good. Alles good. Okay. Yan, yun waitress ng mama ko. So, napakabait. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung decoration nito. Every year, ganito ang decoration. Pero iniiba nila pag nadadagdagan ng mga ano. So, napakaganda. I hope you enjoyed the video. Kain kayo dito minsan. And next week, baka tanggalin nila. So, feels fast and chew.